Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay. Ang kwento. December 25, 2019, Christmas Day. Ito na yata ang pinakamasayang Pasko na naranasan ko dahil ito ang araw na sinagot ako ng kauna-unahang girlfriend ko, si Belle. Ilang buwan ko din siyang niligawan and finally, napa-jingle bells din ang puso ko nang makuha ko na ang matamis niyang oo. Super cry lalo na naman si Patapot, partner. Super cry lalo. Nadinig ka niya? Oo, naririnig niya ako eh. Magkatrabaho kami ni Belle sa isang malaking supermarket sa Cebu. 25 years old siya at 33 naman ako. Dito sa Simalat Church niya ako sinagot ng oo. Sa simbahan ding ito niya ipinagtapat na may anak siya sa pagkadalaga na agad ko namang naunawaan. Balang araw, sa simbahang ito ko rin siya gustong pakasalan. Pero mukhang matatagalan pa bago mangyari yon. Hanggang ngayon, ipinagdarasal ko pa rin na siya na o siya na nga sana. Maraming pagsubok ang dumating sa relasyon namin na sana ay magpapatibay sa amin. January 1, 2020, nang may nangyari sa amin ni Belle. February 2020, ipinagtapat niya sa akin na buntis siya. Sobrang saya ko ng mga panahon na yon. Sa wakas, matutupad na rin ang pangarap ko na magkaroon ng buong pamilya. Pero naging masela ng pagbubuntis ni Belle. Kinailangan pa niyang mag-resign sa trabaho para matutukan ang pagdadalang tao niya. Habang nagbubuntis siya, nagkaroon ng sakit ang nanay niya. Dahil dito ay minabuti niya munang umuwi sa kanila. Naging tagabantay sa ospital ang girlfriend ko. Simula noon ay lagi na siyang dumadaing ng pananamlay at panghihina. Labis ang pag-aalala ko lalo na't magkalayo kami ng lugar ni Belle. Matapos ang ilang linggo, natanggap ko ang masamang balita na nakunan na pala siya. Hindi ko matanggap ang nangyari sa baby namin. Nagsimulang maging mala Biyernes Santo ang mga eksena sa buhay ko. Kalaunan ay nagawa ko na ring tanggapin ang naging kapalaran namin. Ipinagpapasa Diyos na lang namin ang lahat dahil wala naman kaming magagawa. Muli kaming nagsama ni Belle sa Cebu. Sinubukan naming bumangon muli mula sa madilim na karanasan. Nagkaroon ako ng magandang job offer sa Leyte. Nag-resign ako sa trabaho ko sa Cebu at lumuwas kami ni Belle sa probinsya namin. Ipinakilala ko siya sa mga magulang ko. March 2020, nagkaroon naman ng job offer si Belle sa probinsya nila sa Southern Leyte. Tiniis namin ang magkalayo para sa aming kinabukasan. Sa kasamaang palad, inabot kami ng lockdown dahil sa pandemya. Naging LDR tuloy ang setup naming dalawa. May 2020, nagsunod-sunod ang problema ko sa pamilya. Nagkaroon ng brain infection ang kapatid ko na nasa Maynila. Kinailangan niyang ma-confine sa ospital sa kabila ng napakaraming kaso ng COVID.
At dahil walang-wala sila, ako muna ang sumagot sa mga panggastos nila. Naranasan kong mangutang sa bangko para makatulong sa pamilya ko. Naawa ako sa mga magulang ko sa sobrang stress dahil sa kalagayan ng kapatid ko at ng nararanasan naming kahirapan dahil sa pandemya. Parang wala na rin ako sa sarili ko noong mga oras na yon. Nawawala na ako ng oras na kamustahin ang girlfriend ko. Mabuti na lamang at naging sandalan ko ang pagdarasal para kahit paano mabuhayan ako sa sitwasyong nakakapanlumo. May 2020 nang muli kong kamustahin si Bel. Chinat ko siya para humingi ng paumanhin sa mga panahong hindi ko siya nakakausap. Wala siyang imik. Para na siyang nanlalamig. Makalipas ang 1 buwan, nailabas na namin ng ospital ang kapatid ko. Sa kasamaang palad, ay lubhang naapektuhan ang utak niya at para siyang naging isip bata. Tuloy lang ako sa pananalangin para sa kagalingan ng kapatid ko. June 25, 2020. Monthsary namin ni Bel. Tinawagan ko siya para batiin pero hindi naging maganda ang sagot niya sa akin. Meron pa bang tayo? Ang sabi ni Bel. Maghiwalay na daw kami dahil wala na daw siyang nararamdaman. Isa pa, ramdam daw niya na hindi siya ang priority ko sa buhay. Tulala ako dahil sobrang sakit ng aking mga narinig. Simula noon, pag tinatawagan ko si Bel, ay hindi na niya ako sinasagot. Hanggang sa hindi ko na makontak ang number ni Bel. Maski sa Facebook ay in-unfriend na niya ako. Lumipas ang ilang buwan, wala pa rin akong balita sa kanya. August 19, 2020, nakatanggap ako ng mensahe galing kay Bel at kinakamusta ako. Nireplyan ko naman siya kahit ay merong konting kirot pa sa puso ko. Pero aaminin ko na parang nabuhayan ako ng dugo nang muli siyang magparamdam. Ngayon ay bare months na. Nagpaparamdam na naman ang Kapaskuhan. Umaasa ako at nananalangin na magkaroon na sana ng linaw ang tungkol sa amin ni Bel. Naniniwala pa rin ako sa may Pasko o sa Pasko o may Pasko. Ano daw? Take 2. Sa May, Pasko. Ano ba? Take 2. Naniniwala pa rin ako na may Pasko pa rin sa gitna ng pandemya. Kaya pa rin nating maging masaya dahil napakarami pa rin bagay na dapat ipagpasalamat. Nagpapasalamat ako dahil patuloy ang paggaling ng kapatid ko. Nagpapasalamat ako dahil patuloy na nakakasurvive ang pamilya ko. Nagpapasalamat ako dahil may komunikasyon na ulit kami ng babaeng minamahal ko. Kamakailan habang nasa bus ako pa Maynila para sa isang job interview, narinig ko ang maiingay na boses ng tambalan sa radyo. Para sa akin, wala pa rin silang kupas. Dahil sa totoo lang, Paskong Pasko ang vibes sa tuwing naririnig ko sila. Dito sa bahay namin sa Tacloban ay malakas na malakas ang radyo namin kapag tambalan na. Maraming salamat sa pakikinig sa aking kwento at sana po ay may napulot kayo. Ako po si Jason Martinez, isang tambalanista, at ito ang pandemic story ko.